Lots of companies in the Philippines use scare tactics para May mga good news tayo mga kakampi tungkol sa CopperMask, pero mayroon pa rin tayong tatalakayin. Tulad ng mga implications para sa CopperMask issue sa freedom of speech, pag-uusapan nga natin kung ano nga ba ang freedom of speech at bakit siya mahalaga, what is protected by freedom of speech. May mga limitations kaya ito? At kung mayroon man limitations, ano nga ba ang mga bagay na hindi protected by freedom of speech? At ganoon din sa isang bagay na tinatawag na SLAPP Suits. By the way, huwag kalimutan na sampalin na lang ninyo ang like at sampalin ninyo ang kampana. Sit tight at panoorin ng buong video para may mga matutunan tayo ngayon mga kakampi. Oh, ako pala ang inyong kakampi na si Puting Pinoy. Appear tayo. Mabuhay kayo. Paki-subscribe at sampalin ang kampana. Bago natin talakayin ang SLAPP Suits at freedom of speech, pag-usapan muna natin ang CopperMaskPH para may context. Kung hindi ninyo alam, yung CopperMaskPH ay isang face mask na na-advertise bilang isang panlaban sa COVID. Kaso lang ang problema sa mask na yun noon ay may butas siya dito sa ilalim ng chin. Anong chin sa Tagalog, Jax? Aywan ko na tay. Kung alam nyo ang ibig sabihin ng chin sa Tagalog, pag-iisulat nyo sa comments. Anyhow, binatikos ang design ng maraming iba't ibang doctors, kasama dyan si Doc Adam. Coincidentally, recently, may bagong design na sila. So, sa 2.0 version nila ng CopperMaskPH, natakpan na yung butas sa design ng CopperMask. So, palakpakan ko na ginawa nila ang tama. Pero bago natin sila palakpakan, isipin natin na bago nila binago ang design na ito, marami silang pinadalhan ng cease and desist para sa pagbatikos nila laban sa dating design nila. Sa madaling salita, ginamit nilang pananakot para itigil ng mga nagbabatikos laban sa company and product nila. Ito ay SLAPP. Ang ibig sabihin ng SLAPP suit ay Strategic Lawsuit Against Public Participation. Ang layunin kung bakit magsa-SLAPP suit ang isang company ay para pigilan, takutin at ipatahimik ang mga nagbabatikos laban sa kanila. At ang pag-asa ng mga nagsa-SLAPP suit ay dahil sa mga gastos ng court na susuko na yung mga critics sa pagbatikos nila. So mga kakampi, what does this have to do with freedom of speech? Well, everything. So, babalikan natin ang SLAPP suit issue. Pero bago na yun, pag-usapan na natin ang freedom of speech. Ano nga ba ang freedom of speech? Bakit siya mahalaga? At may restrictions ba ito? Ang freedom of speech ay isang principle that supports freedom of an individual or community to articulate opinions and ideas without fear of retaliation, censorship, or legal sanction from the government. Nakalista siya bilang Article 19 as freedom of expression sa Universal Declaration of Human Rights ng United Nations, of which the Philippines is a part since its inception in 1945. Ang pahiwatig ng Universal Declaration is that these are basic human rights para sa lahat ng sangkatauhan. Sinabi ni Justice Oliver Wendell Holmes na ang pinakamahalagang part ng Constitution ay yung prinsipyo of free thought. Not free thought for those who agree with us, but freedom for the thought that we hate. Ang layunin nito ay para protektahan ang expression of unpopular opinions or views. At uulitin ko mga kakampi, hindi lang ito para sa isang individual, para sa isang grupo, kundi para sa lahat ng mga tao. At mga kakampi, it's worth it to pause the video at suriin ang image na ito. So bakit nga ba mahalaga ang freedom of speech and expression? Well mga kakampi, hindi lang iisa ang dahilan kung bakit sobrang halaga ng freedom of expression and freedom of speech. In fact, iniimbita ko kayo mga kakampi na isulat ang mga thoughts nyo tungkol sa kahalagahan ng freedom of speech sa comment section. Gustong gusto ko ang dahilan na binibigay dito. It's a fundamental human right. It reinforces all other human rights, allowing society to develop and progress. The ability to express our opinion and speak freely is essential to bring about change in society. Napakaganda ng paliwanag ng professor na ito sa UC Berkeley about why freedom of speech is so important. Kahit iba ang pananaw mo sa ibang tao. I tell my students all the time the best way to learn something is to talk to people who disagree with you, because that forces you to sharpen your views and test your views, and you might even come out in a different place. So yun, sabi ni professor na mahalaga ito para matuto, para mapalawak ang mga pananaw natin. So mahalaga ito para matuto tayo, mapalawak ang ating mga kaisipan, para sa protection ng mga basic human rights natin, ganoon din para makaunlad tayo bilang society
society para magbago. Pero mayroon kaya ito mga limitations. At ano kaya ang mga limitations na yun kung mayroon man? So, ang sagot mga kakampi ay... Oo, mayroon mga restrictions ang freedom of speech and freedom of expression. Anong kaya ang mga restrictions niyon? Well, basically, ang hindi mo pwedeng gawin ay manghikayat ng karahasan. Mayroon din iba pang mga protections ang mga tao laban sa harassment at mga bagay na yun, but pwede natin talakayin sa ibang pagkakataon. At pwede din gumawa ng mga iba pang restrictions, if justified, to protect specific public interests or the rights and reputations of others. At ang mga restrictions niyon ay dapat malinaw at simple para maunawaan ng bawat tao. At may mga mahigpit na mga guidelines na kinakailangan sundin ng mga restrictions na ito upang ipasa ito sa batas. Hinihimo ko kayo na i-pause ang video para isa-isahin yung basahin ng mga guidelines na ito. Ilan sa mga interesting guidelines sa akin ay pagdating sa morals ay hindi pwede nakabatay sa isang single tradition or religion at hindi pwedeng mag-discriminate laban sa sinumang tao. Protecting abstract concepts, religious beliefs, or other beliefs or the sensibilities of the people who believe them is not grounds for restricting freedom of speech. Dapat din maging maingat sa pag-restrict sa mga newspapers, TV stations, and journalists kasi this can affect everyone's right to freedom of expression. Plus, it also helps keep checks and balances in order. And it keeps people accountable. Tandaan natin, hindi porket hindi natin sinasangayonan ang isang tao na mali or masama sila at dapat sila patahimikin o i-restrict ang kanilang kalayaan sa speech. Isang halimbawa nito ay isa akong vocal advocate laban sa Pinoy baiting. Ang Pinoy baiting ay isang tactic na ginagamit ng ilang foreign creators para makahakot ng maraming viewers sa pamamagitan ng mga pamamaraan that are dishonest o overreacting samantalang di gaano ka involved with Pinoy people or culture. Now, ito ang aking pananaw and I exercise my freedom of speech para sabihin ang mga yon. At maraming Pinoy na sumasang-ayon sa akin tungkol sa Pinoy baiting, kung tutuusin, marami na nagsasabi na dapat pigilan sila. Dapat limitahan ang kanilang freedom of expression. Pero ayon sa mga napag-aralan natin ngayon ay hindi ito karapat-dapat. May kalayaan sila, they have freedom of expression and are protected by it. Sapat na mayroon tayong kalayaan na batikusin sila at may kalayaan sila na makipagdebate sa aking pananaw. Sa ganon, gumagana ang freedom of speech and that is a beautiful, beautiful thing mga kakampi. At ngayon, babalikan natin ang issue ni Doc Adam at CopperMaskPH. May karapatan kaya ang CopperMaskPH para patahimikan si Doc Adam at yung mga iba pang doctors? Alam na natin na hinding-hindi mga kakampi. May karapatan sila na mag-release ng statement para makipagdebate sa kanila, para masabi nila kung bakit mali yung mga doctors, pero ginamit nila ang pananakot ng cease and desist letter upang manahimik ang mga taong yon. At ito ay hinding-hindi tama or karapat-dapat. Sa kasamaang palad ngayon dito sa Pilipinas, wala pang anti-SLAPP laws para malabanan na ang ganitong corruption sa pagpapadala ng mga cease and desist for things which are protected by freedom of speech. Dapat mayroon batas para hindi magagawa yan ng isang company. Kasi yung pagbatikos ng tao ay napakahalaga para makaunlad ang society. Sa US, mayroon nga mga 30 states kung saan may anti-SLAPP laws para hindi mangyayari ang mga ganitong kaso. So ngayon, mga kakampi, inanyayahan ko kayo na gamitin ang freedom of expression, freedom of speech natin upang sabihin sa mga companies at mga tao na hindi sila pwedeng gumamit ng kapangyarihan at kayamanan nila para takutin tayo. May mga rights tayo na sabihin kung ano ang nasasaloobin natin. Napansin ko rin na may isang toxic tendency dito sa YouTube na magdemanda ng kaso ang mga ibang creators na hindi talaga dapat. This anti-SLAPP would also apply to them. Gamitin natin ang basic human right ng kalayaan sa pagpapahayag. Kung hindi,
mawawala ito sa atin. So, mga Kakampi, sa halip ng mag-SLAPP suit, sampalin ninyo ang like at sampalin ninyo ang kampana. Appear tayo. Psh!